Makakatanggap po ng karagdagang suporta ang mga micro, small and medium enterprises or MSMEs sa ika-4 na distrito po ng Pangasinan sa pamamagitan ng isasagawang 2026 DTI SB Corp Enterprise Rehabilitation Financing ERF Loan Application Fair sa Dagupan Roadshow. Nalayong tulungan po ang mga negosyong naapektuhan ng mga nagdaang bagyo. Ang loan application fair ay gaganapin sa January 29 ng taong kasalukuyan mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa People's Astrodome, Dagupan City, Pangasinan. Inasang dadalawan ito ng mga MSMEs owners na nangangailangan ng puhunan upang makabangon at mapalakas pa muli ang kanilang mga negosyo. Sa naturang aktibidad, magkakaroon ng on-site loan application assistance upang mas mapadali pa ang proseso ng pag-apply ng pautang. Kabilang sa mga kinakailangan dalhin ng mga aplikante ang kanilang PhilSys ID o iba pang government-issued ID, patunay ng bank account, barangay business permit para sa mga pautang na 100,000 pesos pababa at mayor's permit para naman sa mga loan na nagkakahalaga ng 100,000 pesos hanggang 300,000 pesos. Kailangan din ng mga DTI business name registration at para sa mga korporasyon o partnership ang SEC o CDA, yung Certification of Registration, ang kinakailangan dalhin. Ipinabatid din na ang mga pagbabayad para sa loan na 100,000 pesos pababa ay isasagawa sa pamamagitan ng online platforms o bayad centers, habang ang mas mataas naman na loan na amount na makukuha ay babayaran gamit ang post-dated checks. Samantala, ang mga aplikanteng 60 taong gulang pataas ay kinakailangang magsama ng co-borrower na may valid government ID issued. Sa pamamagitan ng programang ito ay naniniwalang DTI at SB Corp na layo ng pamahalaan na patatagin ang sektor ng MSMEs at suportahan ang kanilang patuloy na pagbangon at pag-unlad. IFM News. IFM News. IFM News.